Ayan, pati si Sir, nagbuhat. Kaya mo? Ayan, nandito na kami. Pababa na kami. Yan, yan nakasakay yung dala namin. Ayun o, ayun. Kaya mo nagbiyahe ka, kaya mo. Taglit lang yun eh. Go, Madam Orlan. Ayan, pati si Sir, nagbuhat. Kaya mo? Nawan? Uy, pagkatan na eh. Ito talaga mabigat ang iniwan ni Orlando. Yan po, mabubuhat na po. Opo. Anong grade ka? Ano? Grade 3. Ikaw lang? Ikaw lang? Anong pangalan mo? Ha? Lakasan mo. Joshua. Sino yung mga nabigyan nila last year na nandito? Marami din silang nabigyan last year eh. 100. Natatakot na sila pagtaas ng kamay. Baka pabalikin sa classroom. Okay, palakpakan natin si Sir Mark. Yan, hindi Diyos. Para sa kanyang mensahe sa inyo lahat. Magandang hapon po sa ating lahat. Isang Isa pa? Yeah! Una sa lahat, nagpapasalamat ako sa Diyos kasi ito yung pangalawa namin last year. Diba sabi ko, ipag-pray natin na makabalik kami. Ito ngayon, nakabalik kami. Kaya thank you Lord talaga. Salamat sa patuloy na pagbibigay niyo ng blessing. Para hindi lang sa inyo, kundi para sa ibang mga bata. Pangalawa, salamat sa aking asawa na palaging nakasuporta sa lahat ng aking edikain para sa mga ganitong bagay. Sa aming mga kaibigan, na palaging nakasuporta kahit sa kami magpunta. Hindi ko na inisa-isahin kasi siyempre marami sila. Sana ma-appreciate po ninyo. Yun lang po gusto namin ma-appreciate ng bawat isa. Yun lang po. Salamat.